araw po sa atin lahat, sa ating mga viewers. Welcome to Rafa Health Online. This is Dr. Christopher John Songcuan, an Integrative and Lifestyle Medicine Medical Doctor po ng Rafa Health Institute. Topic po natin ngayon dito sa Rafa Health Online ay tinatawag po natin na cardiomyopathy. So, ang cardiomyopathy po ay disease of the heart muscle that makes it harder to pump. So, ito rin po, kapag meron po tayong condition na ganito, it can lead po to heart failure. So, meron po tayong main three types, which is dilated, hypertrophic, and restrictive myopathy. There are treatments din po na dapat kailangan po natin gawin to treat the myopathy. Ito po yung medikasyon, yung pangalawa po, surgically implanted devices, or in severe cases po, possible po tayong mag-heart transplant. Pero dito po sa Rafa Health Institute, meron po kaming iba't ibang treatments na pwede nyo pong gawin para mag-improve po at hindi po tayo magkaroon ng cardiomyopathy. So ang mga simptomas po ng cardiomyopathy ay isa po sa mga madalas na nirereklamo po ng pasyente. Meron daw po silang breathlessness with exertion kahit kapag nagmo-move sila or nakarest. Pangalawa po, nagkakaroon po tayo ng swelling dun sa legs, sa ankles or sa feet, or yun po yung tinatawag po natin na edema. Pangatlo po, meron din po tayong abdominal bloating, which is meron pong fluid build-up or tinatawag po natin sa medical term na ascites. Yung iba po, nagkakaroon po ng pag-ubo or cough. Meron din pong fatigue or yung mga heartbeats po nila is nagpa-pound or rapid po, masyado po siyang mabilis. Yung iba din po, nagkakaroon po ng chest discomfort. And yung madalas po na nangyayari ay nagkakaroon po sila ng dizziness and fainting. There are causes po kung bakit po tayo nagkakaroon ng cardiomyopathy. The often cause po is unknown. However, it's the result po of another condition or yung tinatawag po natin na acquired or passed from parent, which is yun po yung tinatawag po natin na may inherited or from the genetics po. Meron din po tayong mga contributing factors such as long-term na meron na po silang mataas na high blood pressure. Kung minsan nakikita po natin na may heart tissue damage or chronic rapid heart rate. Kung minsan naririnig po ng pasyente na parang kinakabahan sila, naririnig daw po yung pintig ng puso. So, yun po yung tinatawag natin na chronic rapid heart rate. Meron din pong mga heart valve problems or metabolic disorders such as obesity, thyroid problems, or marami pa pong condition na magkukos po nito. Meron din pong nakaka-experience ng nutritional deficiencies such as nagkakaroon sila ng deficient po ng thiamine or may mga vitamin B sa katawan. Meron din po silang mga pregnancy complications. Like for example, nagkakaroon po sila ng abortion if ever man na hindi nila ma-explain yung pakiramdam na bakit may pagbigat dun sa dibdib. Yung iba, nakaka-affect din po yung pag-inom ng maraming alcohol or yung umiinom po dyan sa mga viewers po natin ng alcohol, dapat hinay-hinay lang po tayo. Yung iba na gumagamit din po ng steroids and at the same time yung mga nagpapa-chemotherapy or radiation na treatment po para sa mga may cancers. Meron din po tayong mga infection sa mga heart infections, iron build-up in the muscle or yung tinatawag po namin na hemochromatosis or heart inflammation, na nagkukos po siya ng lump of cells to grow in heart or sa medical term po it's sarcoidosis or a disorder po that causes the build-up of abnormal proteins or sa medical side po we call that amyloidosis. So meron din po kaming nakikita dun sa connective tissue disorder. So ilan lang po ito sa mga contributing factors po na magdudulot
if ever man na meron po tayong mga heart conditions such as cardiomyopathy. Sabi ko po kanina, meron po tayong mga types of cardiomyopathy. Yun po yung tatlo na diniscuss ko po kanina, pero isa-isahin ko po sila para maintindihan po natin kung ano po yung type na meron po tayo, kung halimbawa nagpo-possess po tayo nito. So sabi ko po kanina, meron po tayong tinatawag na dilated cardiomyopathy. Ito pong type na to ng cardiomyopathy affects pumping ability of heart's pumping chamber, the left ventricle, para mag-enlarge po yung left ventricle po natin. So ito po, inaapektuhan po niya lahat ng tao of all ages. So most common po natin itong nakikita sa may mga coronary artery disease and may mga heart attack or history na may mga heart attacks na po. Pangalawa po natin is hypertrophic cardiomyopathy. Ito po yung may abnormal thickening of the heart muscles which affects din po yung left ventricle. Alam po natin na yung left ventricle po, siya po yung nagpapump ng dugo papunta sa iba't ibang parte po ng puso na katawan po natin, at the same time yung sa heart arteries and blood vessels po natin. And the thickened heart muscle po can make it harder to work properly. So, yun po yung paglaki ng left ventricle or yung tinatawag po natin na hypertrophic cardiomyopathy. Pangatlo po, ito po yung restrictive cardiomyopathy. Ito naman po yung heart muscles po natin ay nagiging rigid and less elastic. So, wala pong nangyayaring expansion and cannot feel the blood between heartbeats. So, kapag nagpapump po yung puso natin, ang nangyayari po is naa-alter yung conduction delay po niya. That is why nagkakaroon po ng restriction na makapasok po yung dugo papunta sa iba't ibang parte po ng katawan po natin. Pang-apat po is nagkakaroon po tayo ng cardiac arrest and sudden death. So, ang cardiomyopathy po kasi can lead to abnormal heart rhythms, and these abnormal heart rhythms can result in fainting, like yung nasabi ko po kanina, or in some cases, nagkakaroon nga po tayo ng sudden death if your heart stops beating effectively. So, in terms of cardiomyopathy po, meron din po tayong mga prevention kung paano po natin gagawin po ito. So, I advise po na let your medical doctor know if you have history of the condition. So, kung pumunta po kayo sa hospital, kailangan nyo pong i-explain na ganito yung nangyayari po sa inyo, nahihirapan po kayong huminga, or kung nakaka-experience po kayo ng mga abnormal chest rhythms po dun sa heart, might as well, yun po yung gagawin nyo po or i-broadcast nyo po, hindi lang po sa doktor nyo or kundi dun sa bahay nyo din para aware din po sila na meron po kayong ganun na condition. So, you can help po kasi to reduce the chance of cardiomyopathy kapag sinasabi nyo po, para alam din po ng doktor nyo or yung mga kasama nyo po sa bahay na kapag nagfe-faint na pala kayo is nang dahil dun sa cardiomyopathy. And dapat mag-live din po tayo na a heart which is a heart healthy lifestyle, such as kailangan po nating i-avoid yung pag-inom ng mga alcohol or beverages. And at the same time, kailangan din po nating i-control yung high blood pressure or yung kung in terms na diabetic po tayo, mas maganda na iwasan po natin ang mga matatamis. I advise po na kumain po tayo ng healthy diet. Ano po yung healthy diet na yon? Dapat complete po, may protina, may carbohydrate, and fats dun sa kinakain po natin everyday. And at the same time, dapat po tayong mag-exercise. So, I advise po at 20 minutes a day, brisk walking or light to moderate exercise. Makakatulong po sa heart po natin yun. And at the same time, dapat meron po tayong enough sleep. So, mga 6 to 8 hours a day po will do to regulate man yung production din ng hormones po sa katawan natin. And I advise din po na i-reduce po natin kung stressful po yung trabaho natin or sa bahay, kailangan po nating i-reduce yung stress para hindi po tayo magkaroon ng cardiomyopathy attack. So, paano po natin madadiagnose kung meron po tayong cardiomyopathy?
So may mga iba't ibang diagnostic procedures po na ginagawa po natin para makita po natin kung meron po kayong cardiomyopathy. So isa na po dito yung chest x-ray. So pinapagawa po natin yan para makita po natin yung image ng puso po nyo, whether it's enlarged. So meron din po yung mga diagnostic procedure like 2D echo or echocardiogram. So dito po gumagamit po tayo ng sound waves to produce images of the heart which show its size and its motions as it beats. So this test checks your heart valves also and help your doctor determine the cause of the symptoms. Okay? So, pangalawa po, it's more on dun sa nasabi ko po kanina na kailangan po natin yung 2D echo. So, in terms of 2D echo po, we advise that meron po dapat na appropriate request from your doctor para magawan po natin ng proper interventions. Halimbawa, pumunta po kayo sa hospital at ma-acknowledge po nila yung intervention na yon. So, ang pangatlo po natin, it's yung tinatawag na 12-lead ECG or electrocardiogram. So, ito po naman ay it's an non-invasive test which is naglalagay lang po tayo ng electronic patches na ina-attach po natin sa dibdib nyo para makita po natin yung electrical impulses from your heart and dito po nade-detect po natin kung kumusta po, kung meron po bang abnormal heart rhythms or area of injury dun sa puso po natin. Aside from dun sa ECG po natin, ginagawa din po natin ang treadmill stress test. Kung minsan hindi natin natadiagnose through electrocardiogram, so ang treadmill stress test po ay makakatulong po sa inyo dahil dito po chine-check po natin yung heart rhythm, the blood pressure, and breathing are monitored while walking on a treadmill. So, ang ginagawa po ng doktor ay pinapagod po namin kayo para makita po natin kung hanggang kailan yung capacity ng heart nyo po para ma-determine po natin kung nagpro-provoke po ito ng abnormal heart rhythms. Yung mga invasive procedure po, like meron din po tayong mga cardiac catheterization. So, ang ginagawa po natin doon is meron po kaming manipis na pinapasok po or catheter na nilalagay po doon sa singit or kung minsan dito sa iba't ibang malalaking blood vessels na papunta po sa puso. And this test can be used to ensure there are no blockage in your blood vessels. And meron din po tayong mga cardiac MRI. So, ito po yung ginagamit po natin in addition to echocardiography, particularly yung mga images for echocardiogram, which is hindi po nakakatulong sa mga pagdadiagnose ng mga doktor po natin. Okay, meron din po tayong ginagawang mga cardiac CT scan or mga iba't ibang blood test po na check po natin yung B-type or yung BNP or protein na pinoproduce po ng heart. So, kapag tumaas po ito, nagkakaroon po tayo ng heart failure. Yung iba po, nagpapagawa po ng genetic testing or screening. So, yung treatment po natin dito ay to manage yung signs po and symptoms to prevent yung condition po natin na mag-worsen and reduce our risk of complications. So, yung mga medications po, meron po tayong pre-prescribed na medication to improve heart's pumping ability or i-improve po natin yung blood flow, to lower down the blood pressure, slow your heart rate, yung i-remove po natin yung excess fluid from the body to keep blood clots from forming. So, meron din pong mga iba sa Amerika na gumagawa pa tayo ng mga surgically implanted devices such as implantable cardioverter defibrillator. So, minomonitor po nito ang heart rhythm po natin and delivers electric shocks when needed to control abnormal heart rhythms. Okay, yung iba po, meron din tayong mga ventricular assistive devices which is usually considered after a less invasive approaches which is unsuccessful po. Yung iba, nagpapalagay na po ng mga pacemakers. So, meron din po tayong mga non-surgical procedures which as septal ablation or radiofrequency ablation. So, yung iba po, nagkakandak po tayo ng surgery or septal
cardiomyectomy ang tawag po natin doon, which is an open heart surgery. So, i-remove po natin yung part of the heart muscle na nag-i-improve po ng blood flow through the heart and reduces mitral valve regurgitation. Yung iba po nagpapakandak po ng heart transplant kung nagkakaroon na po yung parang problema or mga side effects na nangyayari po sa kanila within terms dun sa management. So, meron, aside from that po, ang Rafa Health Institute po, meron po kaming mga iba't ibang treatments na pwede pong namin kayong tulungan with that case. So, meron din po tayong mga lifestyle and home remedies such as kung nag-i-smoke po tayo, dapat i-quit po natin ang smoking. So, if you are overweight po, kailangan po natin mag-lose weight. And as much as possible, kailangan po natin kumain ng healthy, including variety of fruits and vegetables. And I will advise po yung whole grains as much as possible na kakainin po natin. Okay, kailangan din po nating i-reduce yung amount of salt in our diet and aim for less than 500 milligrams of sodium daily. So as much as possible po, mga 1.5 mg, okay na po yun in a day. So, as much as possible din, naiiwasan po natin, hindi lang po yung salt, kundi yung mga ginagawa po natin na mga seasoning sa mga foods po natin or yung mga kung kumakain po tayo ng mga prito or yung mga barbecues, ganyan, as much as possible, lilimit din po natin yung mga seasonings such as yung mga soy sauce and at the same time yung mga nilalagay po natin na pampalasa. As much as possible din po, kailangan po nating mag-exercise. So, after discussing with your doctor the most appropriate program of physical activity. So, kailangan din po nating i-eliminate or i-minimize the amount of alcohol you drink. Kung mahilig po kayong uminom ng beer or hard liquor, as much as possible, kailangan po natin unti-untiin natatanggalin po yun. So, try to manage din po yung stress, get enough sleep, and as much as possible, kung meron pong binibigay yung doktor nyo na mga medications, kailangan po nating i-take regularly. And then, kailangan din po natin magpakita sa doktor once in a while for a regular follow-up check-up. Dito po sa Rafa Health Institute, meron po kaming mai-offer aside from dun sa mga na-discuss ko po na treatments po sa inyo. Meron po kaming tinatawag na mga Kelox protocol to help your heart function effectively and at the same time, yung pag-transport po ng dugo po sa atin. So, ang nangyayari po, dito po, dinidiscuss po namin kung ano yung mga proper na interventions na kailangan po nating gawin and at the same time, it's a series of IV infusion po ito. So, I advise po na if nakakapunta po kayo sa mga clinics ng mga Rafa Health Institute or ibang branches po namin aside from sa main branch, I advise po na i-seek nyo po diligently yung doctor and at the same time i-express nyo po kung meron man kayong mga nararamdaman na hindi lang more on hypertension or diabetes or at the same time may mga ibang concerns dahil sabi ko nga po ang cardiomyopathy po na dinidiscuss po natin ngayon hindi dahil meron po kayong hypertension or diabetes kundi ito po ay unknown. So sabi ko po kanina meron po kaming treatment dito na pwede pong tumulong sa inyo such as yung Kelox protocol. Kung meron naman po kayong diabetes, we have diabetic protocol, so it's a series of IV infusion po to reverse yung condition nyo po para ma-acknowledge po natin and maayos po yung sistema po natin sa katawan. And aside from that po, we have supplements naman po na binibigay such as fish oil. So, ang fish oil po, it's anti-inflammatory. So, pinapatake lang po namin mga once to twice a day po yun para kung inflame po yung heart is kaya po niyang tulungan yung puso para hindi po siya mabaga. Pangalawa po, we have the coenzyme Q10 or ubiquinone, ang tawag po namin doon. Yun naman po ay pampalakas po ng heart muscles po natin. Pangatlo po, may mga cardiotonic supplements po kami
or mga ibang supplements po na pwedeng tumulong dun sa pag-flow ng blood, or kung meron man po kayong history ng pagtaas po ng sugar levels, nagbibigay din po kami ng appropriate supplements para ma-address po namin ang problem dun sa katawan nyo po. Sana ay natuwa po kayo sa aming topic, which is cardiomyopathy. And ako po ulit si Dr. Christopher John Songcuan, an Integrative and Lifestyle Medical Doctor dito po sa Rapha Health Institute. At inaanyayahan ho namin kayo na pumunta po kayo sa mga iba't ibang branches po natin, lalong-lalo na dito sa Batangas branch, or sa meron po tayo sa Makati branch, sa Tagaytay, sa Antipolo, meron din po tayo sa Quezon City kung malayo po sa inyo ang Batangas branch. Inaanyayahan ho din namin kayo na panoorin pa po yung ibang videos ng mga doctors po natin sa Rapha Health Online. And please subscribe, like, share, and tap the notification bell po dito po sa baba po natin. And then, at the same time, I advise din po na i-visit nyo po yung channel ng Rapha Health Institute. And if you have further suggestions, comments, or inquiries, kindly comment below po. Magandang araw po sa ating lahat. Salamat po.